Boulevard Hotel. Dito yan sa kahabaan ng Roas Boulevard, fronting Manila Bay. Yan. Tulad nga ng sinabi ko mga manay, itong nakikita nyo may fountain yan. Yan, may fountain na yan. Yan yung Plaza Raha Sulaiman. Yan. Yan yung Plaza Raha Sulaiman. Nandyan yung nakadisplay yung mga magagandang artwork na gawa ng ating mga local painter. Na-picture ko na yan dati. Picture ko na yan dati. Pinatay niya to, nahirapan ako gumano. Tawang-tawa pa siya. Nagasgas? Hindi. Iyan ang mga ito. So gusto kong puntahan yan doon saglit para makita natin yung mga artwork niya. Tingnan natin wait lang mga manay. Nandito na tayo mga manay sa Raha Sulaiman Plaza. At dito makikita natin dito yung magagandang artwork. Makikita natin dito. May mga naka-display yan. Ayan Yan mga manoy Yan mga nagaganda mga artwork. Yan. Pasadaan natin Yan mga magandang artwork na to. Hindi natin alam kung magkano ang presyo nito, pero tatanungin natin para baka sakali may magustuhan kayo, pwede kayong pumunta rito sa may Raha Sulaiman Plaza. Yan. Mamaya matatanong kayo kung magkano ang presyo nito. Yan. Ganda ng mga artwork dito mga manay diba? Yan. Hindi ko makuha ng pool. Ito so kung mga pan-display lang sa bahay yung maganda to lalo pat tayo rin sa kabila. Panan din natin ito. So magaganda yung mga gawa ng local painters natin dito sa Pilipinas. Mamaya tatanungin natin kung magkano sa piraso ng kinukuha na lang natin sir para mai-promote natin yung ito gawa nyo. Mamaya sir, tatanungin ko kayo kung magkano presyo nito. So dito rin. Ayan. Dito rin. Kitang-kitang gaganda ng mga natin. So may mga nakalagay na yung mga signature ng painter. May nakalagay naman signature. Yung iba walang nakalagay na signature. Pero yung iba meron. So kung interesado kayo mga manay dito sa artwork na to, mga paintings na to, gusto nyong makabili ng mga artwork dito sa dito sa Malabo. Kalang po kayo dito sa may Raha Sulaiman Plaza. Harap lang po yan ng Manila Bay. Ayan po yung Manila Bay ayun. Tatawid lang po kayo dito. Ayan yung Manila Bay. Tatawid lang po kayo. Tatawid lang po kayo niya sa pinaka-landmark niya yung fountain.
pinaka-fountain dito. So, tanungin natin si Sir kung magkano yung isang piraso ng artwork dito. Para kung sakali may bibili, ano yan? Sir, pwede magtanong sa'yo, Sir. Sir, magkano ang isang ano niyan, isang artwork na binibenta nyo? 5 lang po yan. Pwede kayo makuha na? Okay. 5 lang po yan. Itong sarili namin ng gawa. Ano yan, Sir? Kayo, may gawa kayo dyan na artwork? Ubus na. So, ang isang piraso niya na ay magkano? 2,500. 2,500. Yun lang ibang presyo. Yung apat na yon. Yung apat na yon. 1.5 daw yung mga manay. Pero kung mga nandirito, Pwede ko lahat mga ba? yung mga pularoid na sa mga baba is 2.5. Ano yan, Sir? Kung dito ba yan lagi sa ano, sa Araw-araw po kami dito. araw-araw? Ngayon lang kami nakalapag kasi mga Nagkaroon ng hearing. Ayun. Kaya ano, pero yun, pinapayagan naman kayo dito na ano, okay. Huwag lang yung may time na Oo. Ito yung Plaza Raha Sulaiman, di ba? Raha Sulaiman dito po sa Malate. Okay. So, mga manay, narinig na. Ano pangalan niyo, Sir? GR lang po, GR. JR, narinig natin kay Sir JR. Sabi niya, yung mga artwork daw dito, yung mga nandito sa bungat. Yan. Kung mula dito hanggang doon sa baba, mga nakatalikod yung mga kanbag kasi nakita na natin yung kanina. Bawat isang artwork daw niya na is 2,500. Pero yung ano, yung apat na piraso na yon, yung nakikita nyo na yon, eh 1,500 lang. So sabi ni Sir JR, araw-araw daw sila rito. Dito po yan sa Raha Sulaiman Plaza Malate. sa Malate, harap lang po ng Manila Bay. Manila Bay. Tsaka sa Pukulang Aristocrat Restaurant. Ayan, so marami pong mga ano dito, landmark. Harap po ng Aristocrat Restaurant, harap ng ano, ng Manila Bay. Tapos makikita niyo yung pinaka-landmark dito, yung itong ano, fountain. Ayan. Dito lang ako kami nakapwesto. Sa fountain. Okay. Sige po, Sir Jer, maraming salamat po. Sana makarami makabenta kayo ngayon. At sana sa mga viewers ko, may pumunta rito at may bumili. Mga viewers ni Kuya. Ayan, sige po. Kung gusto nyo ng art namin, Sara Sulaiman, Malate. Sige po. Kahit pa paano rin naman po, medyo nakamera na rin po yung aking ano. Opo. Sana makatulong tayo na merong tumangkilik sa gawang Pilipino. Mga gawang malikhang ano, paintings ng ating mga kababayan Pilipino. So maraming salamat po, Sir Kiara. Thank you po. So ayan, nakita natin mga manay. Yung mga paintings na to, sabi ni Sir JR, 2,500 ang mga yan. Siguro ang sukat niya eh. Kung ako susukat nito ay baka 1 meter. 1 meter by 90. Okay, 1 meter by 80. 1 by 80 siguro to. Yung ano niya. May kita sa mga parang isang metro eh. Langkad niya. Saka yung taas niya, parang na 80 centimeters. So, sabi nila, pag 2.5 daw ang mga to, 2,500. Ba't ka naman talaga? Gagawin yung pinaka-dekorasyon sa mga bahay nyo, sa mga sala. Tapos itong apat na piraso na to, sabi ni Sir JR, 1.5 lang daw po yan. Yan. So, 1,500. Yan, 1,500, 1,500. So, teka muna, kuhanan natin yung contact number ni Sir JR. So, mula po mga manay dito sa sa kahabaan ng Rose Boulevard, dito po tayo sa nandito po tayo sa Raha Sulaiman Plaza.
Bali ang sa ano po ay painting. Yung mga nagagandang painting. Yan. Nagagandang painting sa nasa likuran po. Tanong natin yan kanina mga nais magkano bawat isa niya. So, mula dito sa Raha Sulaiman Plaza. Plaza Raha Sulaiman. Dito sa Malate. Ito po si Hira. Ito po ang pagkakalala. Nagsasabing huwag pagkalala. Sabi ng ating may kapal. Bigyan ng kalakasan ng bawat dahil sa atin. Patiligtasan po mga kapamakan. Maraming salamat po. God bless you. And Diyos mabalas. Thank you po. Ay. Naku, patay tayo niya.